What's up? Yeah. So gamit ko ngayon is yung aray helmet. I'm just gonna do it for review. Kung swabe pa talaga yung aray helmet. Sarap, ang gaan. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong kinalabasan niya, kung ano itsura niya. Kasi kanina diba nakita nyo plain black lang siya. Well, na-setup na natin siya, napaganda na natin. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya. Shoutout kay Anthony Stark, siya yung nag-setup na itong helmet. So on the way tayo ngayon ng ZeroOne Moto. Kasi nga papalitan natin yung nakakabit na muffler. Masyado ng bulabog para sa akin itong to sa exhaust. Testingin naman natin yung villain exhaust, yung mga villain mufflers by ZeroOne Moto. So punta tayo doon. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga pagpipilian natin. So I'm using my dream helmet, mga kayupak. Matagal ko nang gustong bumili ng aray helmet. So this helmet is for personal use, tsaka i-display ko lang to. Ang sarap pag naka-premium helmet yung ulo mo no? Ang gaan. Tsaka yung foam niya buong buo. Compared to average, di ba? Yung mga average standard helmet natin, ibang-iba talaga yung quality ng mga Arai helmet. So, ang helmet ko is Arai RX7X5. Nakuha ko siya ng 25,000. Discounted na yun, mga kayupak. Discounted na yun sa presyong yun. So dati kasi, alam nyo na ako, hampas lupa ako dati. Dati masayang-masaya na ako sa alam nyo yun, yung mga tig-PPR na helmet, yung tig 800, 500. Pinag-iipunan ko pa yun, yung mga ganong helmet. Tapos nakikita ko sa mga helmet ng mga naka-Bigbike, naka sila, Arai helmet, Showway, diba? AGB. Nagka-AGB ako pero regular AGB lang. Ang gamit ko dati is AGB K3, which is yun yung standard helmet ng mga AGB models dati. Yun na yung pinaka-affordable. Nagkaroon din ako ng lumang Showway, pero wala rin, dispatch ako rin agad kasi nga mali yung size, pinilit ko lang. Alam nyo naman tayo, mga kayupak, sa sobrang kayupakan natin dati, kahit hindi swak yung helmet, pipilitin natin magmukha lang tayong rich. Well, yun yung binago kong mindset. Ang ginawa ko is to be rich, not to look rich.
So ngayon, reward ko lang sa sarili ko kasi nakaipon ako eh. Diba? Yung pinaka dream helmet mo, kahit anong brand, basta yung brand na yun. So nakaipon tayo, nabili ko yung dream helmet ko, which is itong Arai brand, Arai helmet. So I'm happy. Nagdadalawang isip pa nga ako kung bibilin ko to. Tinatanong kasi Michi, si Habal Girl. Sabi ko, Mi, baka pwede bilhin ko yung helmet na to, di ba? Tatanong tayo kasi siya na yung nagbabudget ngayon eh. Tatanong mo, sabi niya, gusto mo ba talaga? Kasi iba yung you want sa need. Iba yung kailangan mo sa gusto mo lang, di ba? So yun mga kayupak, ang sabi ko, gusto ko siya pero hindi ko siya kailangan. Kumbaga as a reward lang for all those years, di ba? At least nakamit ko yung gusto ko. So ayun, nakuha natin tong Arai helmet for an affordable price. Shoutout kay Boss Ran. So nakuha natin yung dream helmet natin, tuwan-tuwa tayo. Iba yung feeling nung ano eh, nung helmet na to eh. Although hindi ganun kaganda yung shape niya, which is sa history talaga ng Arai helmets, hindi nila binago yung shape ng helmet nila. Meron tayong tinatawag na aerodynamic, di ba? Yung sa ibang helmet gumagamit ng ganun. Sa Arai hindi, consistent sila sa design. Mukhang luma pero grabe ang ganda ng protection, quality. Meron na tayong Arai helmet. Masaya na tayo. Sulit na. Happy. I'm very happy. Ilang taon din ginugol ko bago ko mabili to, boy. 3 years akong nagtiis mo yan. May mga ipon ka na pero nag-hesitate ka, titiis ka na, uy, ayoko, mahal naman ito, maging practical tayo, di ba? Well, ngayon medyo may ipon na tayo, di ba? Nabili natin yung gusto natin, pangarap nating helmet. Ang gagawin ko na lang dito sa helmet na to is display, tapos syempre gagamitin ko siya sa mga event para hindi naman tayo mukhang ano dagdag yabang. Kayupak, no? Konti advice lang, di ba? Tamang panahon mga kayupak, tiis-tiis tayo. Kahit na ilang taon pa ang dumaan, at least nagtiis tayo. Tapos kung sakaling ready ka na, kung afford mo na talaga, dun ka lang bumili. Oh, 3 years ako nagtiis. Para itong NK400, 1 year ko itong tinignan sa ano. Kasi gustong gusto ko siya nung nakita ko eh. Sabi ko, ito yung gusto kong ano, ito yung gusto kong motor na nakakapag-express, diba? Tamang power. Hindi ko naman kailangan ng sobrang powerful na ano eh, kasi natatry ko naman, diba? So, ayun. Ito yung gamit ko ngayon. Lahat ng gamit ko ngayon is talagang pinangarap o pinaglawayan ko muna. So gaya nga na sabi ko, malapit na tayo sa ZeroOne. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung ikakabit nating muffler. So GCQ, traffic na ulit. Oo mga kayupak, traffic na ulit. Shoutout sa'yo. Fuck you. Okay. So ito mga kayupak, no, sa dami ng dumating na muffler dito ngayon sa ZeroOne Moto, ayan, puro mga villain exhaust. Ayan, titest natin yung susunod. Iba't ibang klase, mga acrophobic, di ba? Acrophobic, basta yun na yun. AR, tapos villain, SC Project, MIV exhaust. So
So, ang dami natin pwedeng pagpilian. May tose rin. Ayan mga kayupak, tose. Tapos dito rin, ayan. Ang dami pwedeng pagpilian ng muffler, mga exhaust. Pero, ito ang napusuan natin sa ngayon. This is the Yoshimura R11. And we're going to test it sa NK. So brackets ka home. So habang nandito tayo mga kayupak, no, kinakabit yung ano, explain ko lang ulit yung clutch lightener. So, yung pampalambot ng clutch. Ito mga kayupak ko. So ito yun. So, sobrang lambot ng clutch natin. Kayang-kaya nang hinliliit. Gaya nga sinabi ko sa una kong video. Yung nagpaabit tayo nito, sobrang lambot na ng clutch natin. So applicable siya sa lahat ng motor na may clutch. Yan yung price na sa screen. Available din sa ZeroOne Moto. So available yan online. Pwede kayo umorder. Tapos pakabit nyo na lang sa mga mekaniko nyo. Maski kayo kaya nyo mismo ikabit to eh. So ayan yun. Babaguhin lang yung linya ng cable. So super lambot nyan. So again, available to ZeroOne Moto. Okay, so ikabit na yung muffler. Ayan ang mga kayupak. Sabi na ulit. Shoutout kay Boots. Shoutout kay Boss Charles, Casco Market. Yeah. Also, nandito rin pala si Mototeki tsaka Senpai. Ay, sir! Yeah! Kumusta? Ayan. Tingin naman 1 million. May binuhos ka 1 million dyan. Di sa akin yun. So, yun na. I-test ride natin siya maya-maya. Pakinggan, paparinig ko sa inyo. So, ipaparinig ko sa inyo yung tunog ng muffler na yan. Okay. So, change of mind. Change of plan. Change of muffler. May dumating kasi na bagong muffler. So, yun na lang daw iti-test ko. Ito, mga kayupak. Yung Villain Exhaust by ZeroOne Moto. Ito, fresh na fresh, kadarating lang. Kaya ito yung iti-test natin. So, baklas na ulit natin yun. At ito ang ikakabit natin. So, sound check ulit mga kayupak. Let's go! Tapos lagyan mo ng gadget na mas secure dito. Mga plastic na yun, bali buksan yan eh. Takbo na kargaan.
mga kayupak. Tapos na dinami-dami ng tinesting nating muffler. Itong V-Lane exhaust ang napusuhan natin kasi ang ganda ng tunog niya, bombo, tsaka hindi ganong punit. So, V-Lane exhaust mga kayupak, available dito sa ZeroOne Moto. Ayan yung presyo niya nasa screen. So, available yan dito. At yung mga tinesting natin kanina, lahat yun available dito sa ZeroOne Moto. So, let's go! Okay! So, shoutout kay Senpai. Yung tinatawag na ano, naka-transition. Okay! Mga ganun lagi. Nasabay ka pa sa amin? Nasabay ka? Hindi, may ano pa ako. Ay, papagawa ka pa? Hindi, okay naman. Yung sa side bag lang. Okay. Sibat na ako eh. Kaya ano pa? Dito. Okay na yan. Hindi na ako ng ganyan. Doon kaila ano? Casco? Kasko. Oo nga pala mga kayo pa kung so available to sa Casco Market yung mga visor. Pag trip nyo palitan. Tawag dito, hindi siya masyadong madilim din. Kaya socks lang. So shoutout Spider din to. Solid kayo pa yan no. Mototeki, so sasabay siya sa akin. Okay. So let's go na mga kayo pa. So biyahe na tayo. So ito yung bago nating muffler. Ayan, pogi. Medyo tahimik siya kumpara dun sa Tose. So sasabay sa atin si Mototeki. Ayan si Mototeki, naka GSXR. So ganun tayo. Gusto mo palit tayo hanggang doon? Palit tayo hanggang doon. So palit kami ni Mototeki. I-testing ko tong GSXR nya. Kaya natin kung kaya ko. GSXR 1000. So yun nga no mga kayupak, sasabay sa akin si Mototeki sa C5. So babiyahe ako papuntang Kainta. Doon ako nauwi eh. Sarap. Iba talaga pag 1,000. Sarap. I-testingin natin ito mamaya paakyat. Hindi natin ito matatop speed kasi nagpalit na kami ni Mototeki ng motor. So hindi natin matatop speed itong motor. Siguro next time pag nag-ride kami ulit, i-test drive ko to, itatop speed natin to. GSXR 1000 mga kayupak. So mag-u-turn lang tayo dito mga kayupak. Yeah. Mototeki, let's go!
Chuki ninang. So, dito ko natatapusin tong vlog mga kayupak. So that's about it. Abangan nyo to sa channel ko soon. That's about it guys. And wag muna. Woo! Solid. Free passage sila ngayon. So dito na kami magpapalit ni Mototeki. Nagamit ko na yung GSXR nya. Gagamitin ko to ulit. Nag-enjoy ako. Sarap. Send mo ko screenshot ha. Screenshot. Send mo sa akin. Shoutout. Diretso ako. Thank you. So again, shoutout Mototeki. Putang ina, limo yung motor. Tatry ko yan soon. So shoutout sa Summit. Summit laban ng lahi. Shoutout Summit. So ito mga kayupak, paparinig ko sa inyo yung tunog ng villain exhaust. Let's go. Sarap sa tenga. Hindi siya punit na maingay tulad ng Tose. Quality talaga yung pinagpilian ng ZeroOne Moto para sa villain exhaust. Ganda ng tunog niya, hindi siya punit. So dito ko natatapusin tong vlog, nagdidilim na. So that's about it guys. Lagi yung tatandaan ha. Stay